sa YouTube. Yan, ito yung music. Kasi nakita nyo ba yung mga music is pag na-monetize na yan is either sisingilin na ng talagang may-ari ng music kahit na 100% na no copyright, kahit natin Hey! Yan! Welcome again to our channel. Yan, ito yung nabili natin, no? Ito. Yan. Ewan ko kung parang hindi gumagana to dun sa mic natin, itong saksakan. Kaya ito muna ang ginamit natin for the meantime, no? Yan, to. Nabili natin sa Session Road. Yun, no? Stay safe tayo lagi dahil may bagyo ngayon. Oh, no! Yan, tuturo ko sa inyo kung paano mag-download o gumamit ng no copyright 100% na music para sa mga video na gagamitin nyo. Ayan. Pero bago yun, kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and subscribe nyo na yan. Ayan. Yan. So ngayon gagawa muna ako ng karton para sa bintana para hindi pasukin. Alright, teach ko kayo laters. Ayos! Hey! Yan yung adventures, no? Gugupit tayo ng mga karton. Nalagay natin dito sa bintana. Yan. Para sa darating na bagyo. Yan, medyo maliwalas pa ngayon, maaraw. Pero by Sunday, baka tumama ng bagyo. Kaya stay safe ka tayo lagi. Tsaka yun, yung mga baguhan na katulad ko, no? Huwag kayong susuko kung ano yung pangarap niyo. Wala naman nagsisimulang madali, no? Guys. Okay? I-subscribe nyo na yan. Darating din yan. In God's time, okay? Ayos! Ayos! Hey! Yan, no? Welcome again sa ating channel. Ito na talaga yung main focus ng vlog natin. Yan, turo ko sa inyo kung paano 100% na copyright para sa mga video natin. Yan. Ito pala is anti-radiation lang to, walang grado to. Yan. Malinaw pa naman mata natin. Yan. Yan, pakita ko sa inyo just a little bit. Iharap ko lang, i-set up ko tong camera. Tayo ngayon sa harap ng laptop. Okay? Alright. Yun, no? Hey, yan, adventures no mic check nyo. Yan, hindi gumagana yung mic natin talaga. Kailangan talaga ng different 3.5 millimeters na ano. Pero ito gumagana naman itong parang headset mic na lang natin. Yun ang nabili natin sa Session Road. Yan, nakasetup na tayo. Punta tayo ngayon sa YouTube. Yan, ito yung music. Kasi nakita nyo ba yung mga music is pag na-monetize na yan is either sisingilin na ng talagang may-ari ng music kahit na 100% na no copyright. Kahit na tignan natin dito, kunyari mag-search tayo dito ng no copyright background music, yan dito. Yan yung masa-search natin dito na hindi na-download sa YouTube. Yan, mga yan. Pag na-monetize na yung channel nyo is sisingilin na o sila na ang kukuha, magka-copyright claim na sila. Kaya yan, para maiwasan natin yan, back natin. Maiwasan natin yan, punta ka sa may red na to. Yan, kita mo naman dito, yan, sundan nyo na lang yung mouse. Yan, open mo yan, punta ka sa YouTube Studio. Yan, open mo niya ang YouTube Studio. Yan, ito sa may left side. Yan, dito sa pinaka left side, no, dito. Tignan nyo naman. Click nyo yung audio library. Yan, very short video lang to. Yan, click nyo yung audio library. Yan, sa cellphone pwede rin yan, no, gawin nyo sa cellphone. Yan, makikita nyo na dito yung mga music. Yan. Ngayon, ito, pag meron dito nakasulat na CC, ibig sabihin, yung link, kunyang halimbawa ito, may
sulat dito na description, na details, yung attribution niya, ikakopy nyo yung link dun sa description box ninyo. Yan, pag may mga CC lang naman, pero pag ganito, yan, free na yan. Free yan, pwede mong i-download yan. For example, genre, punta ka sa genre. Yan, kung halimbawa, yan, yung mga tropa natin dyan, shoutout sa inyo, mga tropang Balbakwa. Yan, hip-hop. Yan. Tapos, may nagustuhan ka dito. Kung halimbawa, i-sound check natin to. True Messiah. Yan. Click mo lang itong download dito sa gilid. At automatic na yan, pag sa cellphone mo, MP3 ang labas na kaagad yan. Or kung sa PC or laptop ka, yung tawag doon, nag-edit, pwede na rin, diretso na yan dito. Yan. Pero ako sa cellphone, kasi ako cellphone vlogs tayo, CP vlogs, kaya ako nagda-download. Yun lang guys, maraming genre yan, no? Yan, yung genre niya, may hip-hop, may, check natin, may alternative punk, may ambient, children, cinematic, classical, country, dance, yan, hip-hop, yan, mga seasonal jazz, pop, R&B, reggae, at rock. Depende kung ano ang gusto nyo. May sound effects din yan. Punta kayo sa sound effects. Yan, search na kayo kung anong sound effects nyo gusto nyo. Kung laughing or crying, mga ganyan. Airplane, mga ganyan. Depende kung anong mga naisip nyo na sound effects, no? Yan. Yun lang guys, no? Yun lang, very short video natin. Okay? Alright. Yeah, subscribes na kayo guys. Yun, no? Yeah, yun na nga, no? Sana may natutunan kayo sa video na to. Ito ko natatapusin to video na to. Yan, kung bago lang kayo sa channel na to, don't forget to like, comment, and click mo yung subscribe button. Click mo na rin yung notification bell or yung all para notified kayo lagi sa mga bagong videos na ilalabas natin. Yan, stay safe tayo dahil category 5 ang darating na bagyo, no? Yan, pagdasal natin na humina siya. Huwag na makapaminsala. Yan, stay safe sa ating lahat. Yan, ito lang upload ko muna, baka mawala ng kuryente. At yung mga cardboard na nagawa natin, kakabit natin dito sa bintana kasi baka mabasag itong mga salamin natin. Yun lang, yun ang purpose ng mga cardboard na ginawa ko na kanina. Yan, stay safe tayong lahat. And God bless sa ating lahat. Yan, ayos.